Hey, what's up guys? This is Uptech Review at ngayon mag-unbox tayo ng monitor. At hindi ito basta-basta monitor lang, kundi ito si Deslab. At ito ay ultralight portable touchscreen monitor. At yan yung itsura niya guys. At sa likod ng box, ito yung makikita natin. Okay, so dito nga sa likod ng box at halos ito na rin yung specs niya. Touchscreen monitor siya, dongle na din, charger, speaker, at pwede ka din mag-customize kung anong gusto mo dito sa Deslab. Okay guys, so i-unbox na rin natin itong Deslab monitor na touchscreen. At para makita na rin natin kung ano yung itsura niya at gamitan natin ang blade para mabuksan na rin natin agad. Okay, at ayan, bukas na yung Deslab touchscreen monitor. So, expect talaga natin na malaki ito. Ayan, kitang-kita naman. Okay, so dito sa loob ng box, ito nga yung Deslab touchscreen monitor. So, mamaya natin ito i-check. At dun muna tayo sa loob ng box kung ano pang meron naman ito. Okay, dito guys, sa loob ng box nga, meron ditong kasama na cable. So, dito merong HDMI to HDMI. So, ito yun. At meron ding kasamang cable na Type-C to Type-C at last yung kanyang manual. So ayan, ang meron lang dito sa loob ng box. Okay, so doon na tayo sa Deslab touchscreen monitor at excited na rin ako para makita ko na kagad kung ano yung itsura. Okay, so ito yung itsura ng Deslab monitor. Dito sa gilid, sa right side, andyan yung power button at saka volume rocker at USB port. So ayan. At ito yung unahan ng screen, syempre, yung Deslab monitor. Okay, so mamaya tetas natin itong Deslab na to. At sa kabilang gilid, sa left side, andyan yung USB port or Type-C port at syempre yung HDMI. Okay, so itatry na natin itong Deslab monitor kung paano gamitin at kung paano ito gumagana. So, let's go! Okay, so simulan natin muna sa phone at ang gagamitin natin ditong phone ay Samsung S9. So, tatry natin kung gagana nga ba to or hindi. At yun. Okay, so itatry din natin mamaya kung gagana nga ba yung Mobile Legends dito sa Deslab monitor at kung maganda nga ba maglaro dito. At yun, abangan nyo yun. Okay, so isasaksak na natin itong Type-C to Type-C dito sa Deslab monitor. At pag gumana, ibig sabihin success yun guys. At pwede na tayo makapaglaro ng Mobile Legends. Okay, so ayan guys, at nasaksa ko na. Tatry na natin kung okay ba siya or hindi. At nabuhay, ayan, so nabuhay siya. Yun nga lang, so parang napansin ko na medyo nagre-restart or nadi-disconnect yung phone natin. So kailangan natin ng charger para mas malakas yung power natin dito pagdating sa phone papunta dito sa Deslab. Okay, so nasaksak na natin yung charger natin dito sa Deslab at malalaman natin kung gagana ba ito or hindi. At sana gumana para matry na natin yung Mobile Legends dito sa Deslab. Okay, so guys, napansin ko na gumana yung ating charger at ayan, di na di-disconnect yung ating phone. At yun, pwede na tayo makapaglaro dito at ma-explore kung ano nga bang pwedeng mangyari pa dito sa Deslab. Okay, so ito na yung ating Deslab at yung phone. So parang naging mirroring lang siya, no? At yun nga lang, mamaya papakita ko sa inyo kung paano mangyayari dito sa Deslab. Syempre, touchscreen to. Ayan. So halos iisa lang din naman yung mangyayari dito. Kung ano yung pinipindit ko dito sa phone, yun din yung mangyayari dito sa Deslab monitor. Okay, so itatry natin dito sa Deslab touchscreen monitor kung gagana nga ba or kung magta-touch nga ba ito. Okay, so natatouch naman siya guys. Ayan, at halos kaparehas lang naman or tulad lang yung mangyayari natin dito. At kung ano yung tinatouch ko dito sa Deslab monitor, ay yun lang din yung mangyayari doon sa phone. At mas maganda tong Samsung S9 dahil meron itong Samsung Desk. At yun, mas maganda dahil meron itong parang desktop, itong Samsung Desk at mamaya makikita nyo yun. Okay, so ito na, punta na tayo dun sa Samsung Desk para makita nyo rin kung ano yung UI ng Samsung Desk pagdating dito sa Deslab monitor. Okay, ayan. At yun, pindutin na natin para makita nyo natin guys yung Samsung Desk. At ito na guys yung Samsung Desk. At yun, parang nga kayong meron ditong desktop or laptop dito sa Samsung
desk or dito sa desk lab. Ayan, so makikita nyo parang meron ditong mouse. Ayan, so mas maganda kung meron kayong mouse din para sa ganun ay parang din kayong nag-ano dito, workstation. Okay, so ayan yung ating desk lab. So, yun nga lang, medyo kailangan maingat dahil manipis lang yung screen natin dito. So, mas maganda kung meron kayong protection. At yun, prone din ito sa mga bata. So, kailangan ay ingat-ingat lang para hindi agad mabasag yung screen. Okay, at explore na rin natin tong Samsung Desk at punta na tayo dito sa ating menu. Ayan, so dito sa YouTube, ayan yung ating magiging UI. So, parang nga kayo naka-desktop or laptop dito sa Samsung Desk. At kung mapapansin nyo, hindi na gumagana yung Samsung S9 dahil nag-switch na tayo dun sa Samsung Desk. At yun, dito na gumagana sa Desk Lab yung ating application or yung ating phone. So, ayan. Kung mapapansin nyo ay okay naman, smooth naman yung ating pag-i-scroll dito sa Samsung Desk Lab. Ayan. So, pwede tayo dito mag-search. Yun nga lang, pag mag-search ay kailangan din ng keyboard. So, para makapag-type tayo guys, ay syempre kailangan din natin mag-type dun sa phone dahil yun nga, connected yung phone natin dito sa Desk Lab monitor. So, yun yung mangyayari. So, ayun nga guys, kailangan talaga na meron ding keyboard para hindi hassle, no? Ayan. So, pag magpi-play tayo, halos katulad lang talaga ng sa desktop or sa laptop. Ayan. Yun nga lang, mas maganda dahil natatouch yung ating screen or yung ating desk lab. Ayan. So, parang nga talaga kayong merong laptop nito na touchscreen. Ayan. So, okay pa rin naman. Okay guys, so dito sa ating status bar at makikita nyo maraming mga icon dito. Ayan. So, yun yung mga icon natin dito. Okay, so merong clock. Ayan. So, meron ditong Samsung Desk. Ayan. Yan yung Samsung Desk. At yung notification, so no-notify ito din dito sa ating Desk Lab or yung sa Samsung Desk natin. At yun, merong mga icon na kung alin yung mga Wi-Fi, ayan, Bluetooth. So, yan yung ating mga icon. Ayan. Then, kung halimbawa na ayaw nyo na dito sa Samsung Desk, pwede nyo namang i-exit at pupunta na dun sa phone. So, ayan ang mangyayari guys. At yun nga, para nakang mirroring lang dito. Kung ano yung ginagalaw mo dito sa desktop, yun lang din yung gagalaw dun sa phone. So, ayan. At kung halimbawa na i-scroll natin, so mag-i-scroll lang din dun sa phone. So, ganun lang naman kadali yung ating desk lab. Okay, so yung desk lab natin. At ngayon, magtatry na tayo dito kung gagana nga ba yung Mobile Legends dito sa ating desk lab monitor. At kung mahihirapan nga ba ako ditong mag-touch or hindi. Kung smooth pa rin ba yung ating paglalaro dito sa ating desk lab. Ayan. So, punta tayo sa Mobile Legends at matatry natin guys kung magandang nga maglaro dito sa ating touchscreen monitor. Okay, so ito na yung Mobile Legends, ano? At yun, magka-classic tayo dito para makita nyo rin kung smooth pa rin ba yung paglalaro natin dito sa desk lab. At ayan, so classic lang para makatry lang natin kung easy touch lang ba dito sa desk lab. At yun. Okay, so ito, at kung papansin nyo, pag halimbawa nagtatouch ako dito sa ating desk lab, so gumagalaw din dun sa phone. At okay lang naman yan dahil habang naglalaro kayo dito, hindi siya malulobat dahil nagcha-charge yung ating phone. So, yan lang. At kung papansin nyo, napakalaki ng screen at medyo naninibago ako maglaro. At yun, kailangan mo ng adjustment dahil sobrang laki ng screen. Kapag magpipindot kayo, medyo alanganin dahil yun nga, medyo mahirap. Ayan. So, kailangan nyo talaga ng matinding paglalaro. Ayan. So, okay na okay para naman. Ayan. Oh, ito lang guys, dahil medyo naninibago ako pagdating sa hintuturo. So, kailangan mo talaga ng thumbnail na gamitin dahil yun ang ginagamit natin kalimitan. At pag sa malaking screen, so, kailangan natin gumamit na daliri ng 4. So, para maging maayos yung paglaro natin dito sa malalaking screen. So, yun lang napansin ko guys.
Then, ito lang din yung naging settings natin dito sa ating Deslab. Okay, so okay na okay din naman yung galaw natin dito, no? Smooth na smooth. At yun nga, ito nga yung ating settings dito sa ating Deslab. Naka high settings siya. Okay na okay pa rin naman yung galaw natin dito. At napaka smooth. Dahil yun nga, halos nagiging mirroring lang tong phone natin dito papunta dito sa ating Deslab. Okay, so next naman natin itatry yung ating Android TV box. Ayan, ito yung TX3 Mini. So, ito yung ating available na Android TV box. At itatry natin tong TV box na to papunta dito sa Deslab. At yun, kung gagana nga ba to or hindi. Ayan. Then ito, mas maganda tong dalhin kapag halimbawa napupunta kayo sa ibang lugar. So, mag-movie marathon kayo. O kaya naman Netflix. At kung halimbawa na wala silang mga dalang mga TV box or mga TV. Ayan. Okay, so gumana naman yung ating TV box papunta dito sa Deslab. Yun nga lang, kailangan natin ng remote para gumana dito sa ating Deslab dahil hindi naman ito natatouch yung ating Android TV box. So, kailangan talaga natin ng remote. So, ayan, yung ating remote. Okay, so dito nga sa ating Android TV box papunta dito sa ating Deslab. So, kailangan natin ng remote para gumana nga yung ating Android TV box papunta dito sa ating Deslab. So, yun lang. Okay din to dahil yun nga, nakapanood tayo ng YouTube. Ayan, kung makikita natin dito yung YouTube. And then, makapag-ano din tayo ng Play Store. Kung halimbawa na gusto natin ng games. O kaya naman manonood tayo ng mga movies. Ayan, so mag-movie marathon kayo dito. Okay na okay itong Deslab monitor dahil portable nga lang siya. Okay guys, at ang masasabi ko lang dito sa Deslab touchscreen monitor, magagamit nyo ito ng maayos lalo na sa online class o kaya naman gusto nyo ng malaking screen, ayan. And then multitask, okay na okay din to. At maganda kung meron kayong Samsung S9 pataas at magagamit nyo ito ng maganda or magagamit nyo ito ng maayos dahil meron nga silang Samsung desk katulad nitong nandito sa screen natin. Then maganda ring dalahan itong Deslab monitor kung halimbawa naman lalabas kayo o kaya naman marathon kayo o kaya naman mag-aaliw-aliw kayo. So maganda itong dalahin lalo na kung meron kayong Android TV box na kasama. Then okay din itong i-connect sa PC or laptop lalo na kung touchscreen din yung inyong laptop or PC at magagamit nyo ito ng maayos kapag halimbawa na mag-multitask kayo at kung ano bang gagawin nyo dun sa inyong PC or laptop. At kung gusto nyo umorder or bumili, ibibigay ko yung link sa description box at ang price nito ay almost $300 to $400. Ayan. So guys, hanggang dito na lang this after review. For more upcoming phone and unboxing, please like, share, and subscribe and click the bell button para lagi kayong updated.